Hi po, magandang umaga. Ako po si Jacob at gusto ko pong share sa inyo kung paano po buuin ang Rubik's sa pinakamadaling paraan lamang po. At ang gagamitin po lang nating algorithm ay ang dalawang algorithm po. Ang right algorithm at ang left algorithm. So, ganito po yung right algorithm. Ang moves po nun ay 3 move lamang po. So, ganito po ang una. Right algorithm ay mag-uumpisa tayo dito sa kanan. 1, 2, 3, 4. Yan po ang right algorithm. Ang ulitin ko po. 1, 2, 3, 4. Right algorithm po ang tawag yan. At ang pangalawa po ay ang left algorithm. So, ganito po yung moves ng left algorithm. 1, 2, 3, 4. Yan po yung left algorithm. Ulitin ko po. 1, 2, 3, 4. Yan po. Sanayin nyo lang po yung kamay ninyo kung paano igalaw yung dalawang algorithm na yan para hindi po kayo malito o mahirapan. Para hindi nyo makalimutan. Kung minsan kasi nakakalimutan ninyo yan. Ganyan. Yan po. Sanayin nyo lang po yung galaw ng kamay ninyo. Yan. So, scramblein ko lang po yung cube ng igi para po maumpisan na po natin. At ituturo ko po sa inyo yung dalawang step na yan o dalawang algorithm kung paano buuin ang Rubik's. So, unang-una po, ang goal natin is gagawa po tayo ng white cross. Sa case po na ito ay may isa na po tayo dyan. Pero ang unang gagawin po natin ay dapat yung cube. Ang nasa ibabaw ay ang dilaw. Kasi po ilalagay po natin dito yung 4 na puti para po mailipat natin mamaya sa ilalim ng hindi naliligaw. So ganito po yan ha. So sa case na ito may isa na po tayong puti na nasa gitna, yung nasa gilid. Angatin po lang natin yan ng isang ikot. Yan po. So nandoon na po siya. Kailangan pa natin ilagay yung 3 dyan. So ikotin po natin yung cube. Case mo na ito. Ay, nandito siya. Ikutin lang po natin siya ng isa. Ayun. So, nandun na po siya. Hanapin po ulit natin yung dalaw pa. So, ito nandito. Since na may puti na po dyan. May puti na po dyan. Iwas lang po natin yan. Ikutin po natin yan para hindi siya maligaw. Yan po. So, may isa na lang po yung hanapin nating puti. Tingnan na po natin kung nasaan po yung puti. Nandito po siya. So, ikutin po natin. Ito kasi may puti na po dyan sa ibabaw para hindi po siya, pag inikot po ninyo, nawawala po ito, napupunta doon sa likod. So para hindi po yan mawala dyan, ikutin po natin na ganyan, yung cube, ganyan. So may mga case naman po na nandito siya sa gilid. Minsan kasi nasa gilid siya, kaya nandito sa gilid, ganyan. Pag ganyan po nasa gilid, is ikutin lang po natin siya ng pakaliwa or pakanan. Depende po sa inyo kung saan nyo po siya gustong ilagay. Wala namang kaso po yan. Basta po yan. Kung nandyan sa gilid at nakaharap dito, ikutin lang po ninyo. Since na hindi po siya pwede doon at may puti, iwas po lang natin po yan. Ayan po. So may 4 na po tayong cross na puti. Ibabaw. Ang susunod na po natin gagawin is yung puti is ilalagay po natin sa ilalim. Pero dapat po kung yung nakaharap na kulay ay magkakulay po ng nasa gitna. So gaya po nito, ito po ay orange at saka orange din po. So pwede na po natin siyang ikutin ng 2 beses para mapuntang ilalim. So nandun na po siya. So itong green po dapat ihanap po natin ng kakulay ng nasa gitna. So ikutin po natin yung cube. Ayan po. So, magkakulay na po siya. Pwede na po natin siyang iikot ng 2 beses para mapuntang ilalim. So, ayan po. Yan po yung purpose kung bakit unang ilagay na po natin yung puti sa ibabaw para madaling iikot mamaya at hindi po tayo maligaw. So, ito po ay
pula. So hanapin po natin yung kulay na pula na nasa gitna. Ito po siya. So ikutin na po natin siya ng 2 beses. Ayan, napunta na po siya doon. Ito po na namang huli ay blue. Hanapin po natin yung kulay blue. Ayan po. Ikutin po natin siya ng 2 beses. Ayan po. Nakabuo na po tayo ng white cross sa ilalim na nasa tama po siyang posisyon. Ayan po. Di po ba? Ayan. So may white cross na po tayo. So, tapos na po yung first step niyan. Ang gagawin po natin sunod is bubuin po natin yung gilid sa ilalim. Ayan. So unahin po nating tignan yung mga nandito sa sulok nasa ibabaw na may puti. Yan po. Unahin po natin itong mga to na nasa ibabaw. So unahin po natin to. Nasa ibabaw yung kulay orange po at saka blue. Hanapin po natin yung orange dito at saka blue. So since ito ay red at saka blue, hindi po siya tugma. Sikutin po natin siya kung nasaan po siya dapat. So orange at blue. So nasa tamang corner po siya. At pag nasa tamang corner na po siya, ay gagamitin po natin yung right algorithm. So since nasa ibabaw po yung puti, gagamit po tayo ng right algorithm ng 3 beses. So ganito po. Sundan nyo na lang po ako. So 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tingnan nyo po at napunta na po siya sa ilalim. Yan, pag napunta na po siya ng ilalim, hanap ulit po tayo ng nasa ibabaw na may puti sa corner. At ito po green at saka red. So dapat po hanapin po natin yung kakulay niyan, green at saka red. So dapat po nandito po siya sa kanto na yan. So since nasa ibabaw ulit yung puti, ulitin po natin yung algorithm na ginamit natin kanina. 3 right algorithm po. So 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Yan po. So napunta na po siya doon sa ibaba, sa ilalim po na nasa tamang posisyon na po. So ulit-ulitin lang po natin yan. Hanapin po natin ulit ito, green, red at saka blue. Hanapin po natin yung red at saka blue. So yan na po, nasa tama po siyang corner. So since nasa ibabaw ulit yung puti, gamitin po natin yung right algorithm na naman ng 3 beses. Yan. So since ito ulit ganun naman, green, ulitin ko na naman natin. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ayan. So buo na po. May mga case naman kasi na ganyan or ayan po. So ito pong case na to, so nasa tamang corner po siya, pero yung puti mapapansin nyo po nasa kanan, nakaharap po sa kanan. So ang isang algorithm lamang pong gamitin natin dyan ay ang right algorithm na 1 beses po. 1, 2, 3, 4. Ayan po. So napunta na po siya doon. So ganito na naman. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. May case naman po na nasa kaliwa. So ganito po yan ha. Ayan. So since na nasa gilid po siya, nasa kaliwa yung puti, mas madali naman po yan kasi isang left algorithm lang po yan. So ganito po. 1, 2, 3, 4. Ayan. So nailagay na po natin. May mga case naman po na nasa ilalim pero magka opposite po sila ng kulay. Hindi po sila nasa tamang kulay. So papakita ko lang po sa inyo kung paano yun. Ayan po. So ito po ay hindi po sila magkakulay. Ito po hindi sila magkakulay. So kailangan po natin silang angatin. Kasi may mga case na po na ganyan. Iangat lang po natin siya either sa kahit saang posisyon nyo po siya gustong ilagay. So isang ikot lamang po. Ganito, iangat po natin yung puti. Pupunta dito. Yan.
Tapos balik po ito para hindi po siya maligaw. Yan. Tapos ganun din po gawin natin dito. Ilagay natin dun. Ibalik na lang natin dun para hindi na po siya umangat. So ito, ganyan. Yan. So since nandoon na po siya, nasa tamang lokasyon na po siya, at nakaharap po sa kaliwa, left algorithm lang po yan. Ganun din po, hanapin po natin yung isa dito, left algorithm ulit. Yan, so buo na po yung bottom layer natin. Pinakita ko lang po sa inyo yung mga possible na mga maki-encounter ninyo. Kaya kung ma-encounter nyo yung ganun, i-rewind nyo na lang po itong video para po masundan ninyo. So, tapos na po tayo sa first layer. Ang sunod na goal po natin is itatama na po natin yung, bubuin na naman natin yung corner sa gitna. Ito po, mga middle corner. So, hanapin po natin yung, unang-una pong gawin natin is hanapin po natin yung nasa ibabaw na nasa gitna, hanggat ng gilid na walang dilaw. So ito po, may dalawa po tayo. Kahit na alin po yung gusto nyong unahin dyan na buuin, pero mailagay. Unang-una po, kung ano yung kulay po nito, ay dapat pong itapat po natin sa kakulay. Kaya ikutin po natin yung cubes. Ayan po. Para po malaman natin kung itong nasa ibabaw po ba ay papuntang kanan or papunta po siya ng kaliwa. So sa case po na ito, ang green po ay nandun sa kanan, so dapat po siya papunta po siya ng kanan. So sa pagbuo po ng middle layer, pag-combine po natin yung right at saka left algorithm dito. So ganito po yan. Since po ito po ay papuntang kanan, ikutin po natin yung, iiwas po natin siya dito para hindi po siya maligaw. Ayan, tapos right algorithm po, 1, 2, 3, 4. Since na ito po ay nasa kaharap sa inyo at nasa ibabaw, ikutin po natin yung cube, ganyan, 1, 2, 3, 4. Left algorithm naman, ayun, ilagay po natin sa tamang posisyon. So hanapin ulit natin yung mga ibabaw na walang dilaw. Ito po, hanapin po natin yung kakulay. Ayan po. So ito pong case na to, papunta naman po siya sa kaliwa. Sa po kaliwa po siya mapupunta. So opposite po ng kanina. Ang unahin po natin is iiwas po natin siya baka kanan. Ayan po. Tapos mag-umpisa po tayo sa left algorithm po. 1, 2, 3, 4. Tapos ikot po yung cube pa kanan. Tapos 1, 2, 3, 4. Ayan po. So nagmix po yung right at saka left algorithm dito sa case natin. So may mga case po na ganito. Ayan po. Nagkabalik-baliktad po yung kulay. So hindi pa po siya, wala pa po siya sa tamang posisyon. So ang dapat po natin gawin dyan is pagpalitin po natin tong dalawang to para po ito ay umangat. So gawin natin yung kung ano yung algorithm na ginawa natin kanina is up, 1, 2, 3, 4, ikot, 1, 2, 3, 4. So ayan na po, umangat na po siya dun. Hanapin na po natin yung kakulay niya at dapat po siya mapunta dun. So ganyan po siya ulit, ikot, ayan. So may isa pa po tayo. At ito na naman ay papuntang kaliwa. So, ikot ulit. Left algorithm muna. Tapos, ikot ang cube. Yan. So, buo na po yung cube natin sa first saka second layer. Yan. Ang susunod na po natin gagawin is gagawa po tayo ng yellow cross sa ibabaw. Yellow cross po. Kaninang first step ay ang goal po natin gumawa ng white cross. So since nabuo na po natin yung first at second layer, ay bubuo naman natin yung top layer. Pero umpisa tayo sa gagawa ng yellow cross. Sa case po na ito ay may straight line na po tayo. So isang algorithm naman po ang ginagamit dito para po
makagawa tayo ng cross. So ang unang-una po sa case na ito ay may straight line na po tayong ganyan. So ikutin po natin yung harap pakanan, tapos gawa po tayo ng right algorithm. 1, 2, 3, 4, tapos balik po natin tong nasa harapan, pabalik. Ayan po, may ganyan na po tayo, cross. Minsan naman po may case na isa lang yung dilaw lang, isang dilaw lang nasa ibabaw, o kaya isa or dalawa lang. Kung minsan naman may R, ganyan. Pakita ko lang po. Ayan po, pag may ganyan na small R kayong makita, ay ang gagawin lamang po ninyo ay ikutin po ninyo itong harapan, yung dalawa po, isa dalawa, ikutin po natin, tapos gawa po tayo ng right algorithm, tapos ibalik po natin yung inikot natin na una. Ayan po. May mga case naman po na isang tuldok lang. Pag naka-encounter kayo ng isang tuldok lang, gawin po ninyo ng 2 beses yung yung algorithm na ito. Minsan kasi may nagkakaroon ganyan. Hanapin lang po natin yung makikita natin na isang tuldok lang po siya. Baka makita natin. Ayan, may ikon naman yan. Mahirap po maghanap. Ay. Basta po, pag may nakita na ko kayong ganun na case is saglit lang po, hanapin natin, baka makita natin yung isang tuldok lang na yun, at mahirap palang hanapin yan. Ay na. Ayan, so nakita po natin yan. May tuldok po ganyan. Ulitin po natin yung same sequence po. Unang-una po ay ikutin natin yung harap. Isa, dalawa, tapos right algorithm po tayo. Tapos balik. Ayan, may makikita na po kayong ganyan o kaya single R. Ulitin po ninyo isa pang ganon, pero dalawa na po, yung sunod po is dalawa na yung ikutin nyo sa harap. Isa, right algorithm po tayo, tapos ibalik po natin yung dalawa sa harap. Ayan, so, ganyan na po, may cross na po tayo. Huwag ninyong pansinin yan kung ano ba yung, basta yung pinaka-importante po sa lahat is makabuo po tayo ng makabuo po tayo ng yellow cross. So, sa case po na ito, madali na po malapit na po nating mabuo yung cubes. So ang susunod na step po ay itatama po natin yung mga kulay nito. Yan. Sa case po na ito, dapat po yung nasa harap ay nakatama po. Basta importante po yung nasa harapan, nakaharap sa inyo ay nasa tamang corner po. At sundin nyo na lang po yung algorithm na ito. Isa, dalawa, tatlo, apat, 5, 6, 7, 8. Ayan po. Ulitin po natin hanggang sa mabuo, magtama po lahat ng nasa gitna na nasa gilid. So, ulitin po natin yun. Isa, dalawa, tatlo, apat, 5, 6, 7, 8. So, wala pa rin po. Ang nandoon lang. Ulit-ulitin lang po natin hanggang sa may tama po lahat yan. So, isa, dalawa, tatlo, apat, 5, 6, 7, 8. Ayan po. So, naitama na naman po yun natin. Dalawa. May dalawa pa po. Ulitin ulit natin. Isa, dalawa,
4, 5, 6, 7, 8. Pag may ganyan na po kayong dalawang nakita, ayan, may magkabilaan po, ilalagay po natin sa likod yung isa, tapos nasa kanan po yung isa. Ayan, so para isang attempt na lang po, itong dalawa magpapalit po yan. So, ulitin po natin yung same move. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ayan. Ayan na po. Tingnan na po ninyo. Buo na po yung nasa tamang position na po yung gitnang ibabaw. Ayan po. So, since nabuo na po natin yan, ay isang steps na lang po tayo. I-orient na po natin to. So, dapat po to ay nasa tamang position po yung mga kulay nito. Sa case po na ito ay isa lamang po yung nasa tamang posisyon. Ito po, kasi ito hindi pa siya tama. So, ganito po yung sequence niyan. Dapat po ito, para hindi na siya maligaw, isikutin mo muna siya ng isa. Tapos sundan nyo na lang po yung move ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yan po. So, ayan, nasa tama na po silang posisyon. Ito, buo na po yan. At ito po ay nasa tama na rin po siyang posisyon kasi po ay red, blue, yellow. So, red, blue, saka yellow po. So, nasa tamang corner na po siya. Ito rin po is green, orange, yellow. So, green, orange, saka yellow. So, nasa tamang posisyon na po siya. So, ito na po yung final step natin. Siguraduhin po ninyo na yung dilaw ay nakaharap po sa inyo at yung ilalagay nating yung hindi pa buo na corner ay nasa kanang bahagi po ng cube na nasa taas po. So, ganyan po. Ang moves po naman nito ay 4 na moves na lang. Pero paulit-ulitin lang hanggang sa itong dilaw ay mapunta po siya rito. So, sana po natin. Unang galaw po is 1, 2, 3, 4. So, 1, 2, 3, 4. Ulitin po natin. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ayan po. So, tumapat na po yung dilaw sa harapan, papunta sa baharap sa inyo. Ikutin na po natin kasi may isa pa po tayong bubuuin nandito. So, ikutin po siya natin ang harap. Ilagay po natin sa ibabaw ulit na nandito siya sa kanang bahagi ng kanang sulok, no? Sa taas. So, ulitin po natin yung moves. Ulitin po natin. So, ganito po. Ulit. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ayan po. Buo na po siya. Buo na po yung cubes natin. Ayan po. So, iharap na po natin. Ikutin natin yung taas. Ayan. Buo na po. May mga case po na yung 4 na sulok natin ay hindi pa. Kaya nito. Ayan po. Yung 4 na sulok naman po is ganyan. Yan po, 4 na puti. Pero may cross pa rin po tayo. So, kahit saan po ninyo gusto mag-umpisa, ito ay basta ang importante is yung may dilaw na hindi buo ay nandoon siya sa kanan. Ganyan. O nasa ibabaw siya. Ganyan. Kahit saan po kayo. Basta ulitin lang po ninyo yung algorithm na ito. Yan po, at nandoon na siya, ikot lamang po yan ulit. So, ulitin na naman po natin. Yan, nabuo na naman. So, ulit-ulitin po natin yung moves na yun. Yan po. So, isa na lang po. Yan, so buo na rin po. May case naman po na tatlo lang yung
kuan, pero kuan sila, yung isang direksyon lang po. Ulit lang po. Gaya po niyan. So, tatlo po. Isa, dalawa, tatlo. Kahit saan po kayo mag-umpisa, dyan sa tatlong yan, basta yung may dilaw ay nasa tamang corner lang po sa ibabaw. Kahit saan po, kahit dito, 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 basta yung algorithm is same naman po. So, ulitin ko na lang natin. So, ito po is, ulitin natin yung algorithm. Yan. So, ikot ulit natin. Yan. So, ikutin po natin. Yan. So, buo pa rin yan. Kahit anong gun po yan. Yan. Nabuo na po natin yung cubes. So, maraming salamat po sa panonood po ninyo. Sana po ay share and like si my video. Na at least natutunan ninyo kung paano buuin ang cube sa napakasimpleng paraan lamang po. Step by step po hanggang sa mabuo po siya. At pinakita ko naman po sa inyo yung mga posibleng mga consequences na pwede nyong kaharapin, at tinuro ko rin po kung paano ninyo dapat buuin or isolve. So maraming salamat po ulit panonood. Salamat. Bye bye.